those meat market. Okay, balik ta alas 8:21 na diya sa tong linya karon si Baguio City Mayor Benji Magano ato ning pangutanon kay ako nakitaan sa iyang page sa social media murag duna sa disappointment ni former DPWH Secretary Manny Bunuan ato ning ipa-clarify ni Mayor Benji kay murag dunay daghang na dismaya ani kabahin aning gihimuon sang state witness sa mga kasong plunder sa mga giingon nga nga preso na og presohonon pa. Mayor Benji, may buntag. Yeah, maayong buntag Oka, maayong buntag sa atong mga listeners at viewers apo. Sir, nakakita ko sa imong page nga murag dunay kay disappointment ni former DPWH Secretary Manny Bunuan. Sir, tinuod ni Mayor Benji? Yeah, very disappointed ako doon na gagawin siyang state witness from my own perspective, from a personal perspective. Pero siyempre, iba rin yung perspective kasi ng ating ombudsman. Siguro may nakita silang oportunidad para ma-implicate pa yung ibang mga personalidad na nahihirapan tayong maghanap talaga ng matibay na ebidensya. Kung sakasakali man, may mabanggit siya na critical na mga ebidensya at kanyang testimonya, then siguro doon ma-justify. Pero kung ako tatanungin mo personally, ayaw ko sana. Ayaw ko sana. Kasi nga, isa sa mga most guilty. Yes. Sila nga yung nag-orchestrate nga yan eh. Diba? Sir, mo ni ang kadaghanan, majority namin dito mga Bisaya, mo na ang giingon nila, even ang mga lawyers nga, pwede dahil mahimong state witness ang most guilty sa mga criminal nga kaso. Well, ang sabi ng batas, as long as he is not the most guilty. Basta doon ay participation sa krimen. Oo. Siyempre, kanya-kanyang pananaw yan. Bawat abogado may kanya-kanyang pananaw. May magsasabi, hindi siya most guilty. May magsasabi. Alam mo naman, mga abogado, kanya-kanya rin na opinion di ba? Legal opinion lahat yan. Hindi naman jurisprudence yung mga sinasabi nila unless they can cite a jurisprudence. Sir, Kanya-kanyang pananaw. Ako, hindi ako lawyer. Investigador ako. So sa akin pananaw, from a perspective of a investigator, at doon sa aming mga nakuhang mga impormasyon tungkol sa nangyari sa buong DPWH, isa sa mga talaga dyan, nag-mastermind lahat yan. Kasabwat niyan. Allegedly, kasabwat niyan. Sila Saldico, sila Speaker, gano'n. At siyempre, yung ibang membro din siguro ng Senado, kasama din yan. So, Sir, Mayor Benji, kaning ang imong experience as veteranong investigador sa imong time as CIDG, Criminal Investigation and Detection Group, sir, kasagaran ba, doon na ba mo'y nahitabo ngayon ani nga kanang murag most guilty niya inyong i-recommend nga mahimong state witness? Wala. And we never indulge yung mga ganyan, lalo na pag most guilty. Hindi talaga siya magkwa-qualify as state witness. Kasi ang mangyayari niyan, kailangan kasuhan mo muna siya. Hindi yung outright wala siyang kaso. Hindi. Ang proseso, kinahanglan, makasuhan siya. And then after that, yung prosecution will justify in court. Nga naman, he will be discharged as a state witness. Ana lagi itong proseso. Hastang. Sir, ay ani. Ang among kabalakan dire kay dunay mga duha ra gini kahabig karon dire sa administrasyon o oposisyon. Ang oposisyon moingon nga selective justice kay napadali kuno ang kasong plunder against Senador Rodante Marcolita while ang kadtong mga nitabok from the former majority nga karon minority na libalik na himong majority kaning sakop karon ni Speaker Sherwin Gatchalian nganong nalangay daw unya unsay nakapalangay unya ang pangutana pagyud Mayor Benji diha nimo ni unsay posible nga mahitabo aning flood control project karon nga magsugod na ang impeachment trial ni Sara di ba kani makalimtan? Well, alam mo kasi ang problema kasi nagsalita si Senator Marcoleta, in-implicate niya yung sarili niya.
na binanggit ka tungkol doon sa 72 million eh. So, ibig sabihin ikaw na nasa nasa gobyerno ka, mismong sa'yo umamin. Kunwari, pinatay ko yung ganito, sabi niya. Anong gagawin mo? Hindi mo kakasuhan? Siya na nga mismo nagsabi na pinatay ko yung ganito. So, kumbaga, nahuli siya sa sarili niyang bunganga. Diba? So, kaya ganun ang nangyari. Kaya siguro, they decided na to file a case against him. Kasi nga, mismo sa testimony niya So, hindi mo naman pwedeng basta-basta ignore. so Diba? Kaya, ewan ko kung how do they classify or define yung selective justice na binabanggit nila. Pareho naman silang may mga ginawa rin na mga ganyan, di ba? Isa rin niya sa mga issue na binanggit natin nung nagkakagulo dyan sila sa Senado. Nga naman, ang pagtrato sa mga kanilang mga contemporaries o colleagues dyan sa Senado, di ba? Meron ding selective din, di ba? Yung ka-accountability, selective din. Yung pag-apply ng civil service law, selective din. So, sila rin, kanya-kanya sila, violation din dyan. Di ba? Sir, di Kaya, sir, ang ekonomiya. ang sa akin lang is, ayoko na, ang opinion ko, hindi have nothing to do with politics. No? Have nothing to do with politics. Mura mag ukwal na gyud kaayo ang sitwasyon karon sa Pilipinas, Mayor Binzi. Unsay labing awahe kung doon na mo'y meeting ang gihimo sa Mayors for Good Governance, kabahin aning maong isyu o kaning mga grabe gyud kaayo ang gihulagway ning kinangil arang corruption in the history sa Pilipinas atong 2025 budget. Unsay inyong panawagan ini Mayor Binzi? Or inyong awag yun mismo? Kinahanglan talaga maimbestigahan. Alam mo, Oka, pag nakita mo yung Cabral files, makikita mo doon sa Cabral files na yun kung gaano kasakim yung greed ng mga congressman. Diyan mo makikita na may mga congressman na nabigyan talaga ng pagkalaki-laking pera na alam mo naman na hindi nila kayang i-carry out yung projects, mga infrastructure projects. Pero tuwan-tuwa pa rin sila na ang laki-laki ng pondo nila. Anong ibig sabihin nun? Pagkakakitaan lang nila yun. Mag-iipon sila ng bilyon-bilyon. Hindi milyon, ha? Bilyon-bilyon piso. Ibubulsa nila yun. At saan galing itong pera na to? Ito yung mga taxes na binayaran natin. Pera ng taong bayan yan. Pero kung ariin nila, akala mo sarili nila. Tapos kung ipamigay nila, akala mo pera nila. Kaipalan ang hayop grabe. na yan. Grabe diba, yun. magnanakaw yung mga yan, di ba? So, Di ba magnanakaw yung mga yan, tapos tatratuhin nilang pero katapos tatawagin natin silang honorable. honorable, yes. Nakakita ng gano'n. No? Sakitan paminaw no. Now, Mayor, ang kaming mga Bisaya dire, Mayor Winji, ikaw part of the Bisayan people ka sa imong assignment before sa Batanon pang kanabang junior officer ka most sa imong assignment Visayas and Mindanao, sir. Unsa doon na pa ba may ang atong mga anak, ang mga apo someday ang sunod nga generation di ka ni patak sa ilang ilang mga utok nga kining grabing kinawatay mausab pa ba or doon na ba'y possibility nga ang ilang kaugmaon sa umaabot sa ilang henerasyon na pa ba'y makuha nga nagsige na magpangutang ang nasod? Well, ano lagi itong atong intention na sisiguraduhin natin na itong sitwasyon na ito karon kinahanglan ma-resolve na dayon at kailangan panagutan na, accountability na. Huwag na nating ipasa ito sa next na generation na sila pa ang magsosolve nito kasi by that time bagsak na ang Pilipinas, di ba? Ang hirap ng bumagon. Di ba may nakita kayo na lumabas na bagong article about stagflation, no? And what does stagflation indicate? Di ba? Low productivity, low
employment or high unemployment, and then high inflation, di ba? At ang sabi, based dun sa historical data, ang hirap makabangon pag ang isang bayan is already experiencing stagflation. Sus. Kaya tingnan mo yung nangyayari sa Pilipinas. Ang atong GDP last year is 3.0. Gross domestic product. Dapat ang ating, so for us to progress, slowly progress, kinahanglan, nandun tayo sa mga 5.5 to 6%. Diba? Anak lagi itong atong target. Pero hindi eh. Last year, 3.0. Karon 2.8 first quarter this year. Ang projection pa, next quarter, second quarter, would be around 2.4 to 2.2 to 2.4. Mas mababa pa. And they're hoping na third quarter, sana, tumaas. Pero I also doubt. Kasi nga third quarter, tag-ulan yan eh. So, ang infrastructure project, pabagad uli. Most probably, kung tataas man yan, last quarter na. Diba? Pero tatamaan na naman tayo ng El Nino. Strong, super El Nino pa El Nino tatama pa. sa atin. Very strong. So, daghan lagi itong confluence of factors na it will highly impact yung ating productivity. So, ganun pa rin. Hirap pa rin ulit tayo sa employment. Hirap pa rin sa pag-address ng inflation. Diba? Kaya nakita mo nga yung, di ba, merong lumabas na article ang BSP, ang Bangko Sentral. Sabi niya, ang baba ng consumers' confidence karon. Sus. Mayor Binji, kaniron, ang proposed budget for 2027, 7.2 trillion or mangutang ta, mo increase og 6% daw or mudugang tag 700 billion. Nalukop nagpangutang ang nasod nga without kanang certainty nga makabayad bagyog kata in the next few years beyond the term sa atong sitting president. Sir, doon na pa ba'y magpautang na to? O niya, ikaduha, nabay pambayad, considering nga pirmi mang deficit ang atong income? Meron. Ang kwan naman, ang atong Bangko Sentral at ang ating financial institutions are looking at the economic aggregates. Ano ibig sabihin ng economic aggregates? They're looking at all the figures that would indicate kung capable pa ba tayong bayaran. Sus. And kahit alam mo ba na in 2023, ang binayaran natin for debt service interest alone is around 580 billion. 580. Sir, pila na siya 2023. in terms of percentage? 33 or 1/3 of the budget? 580 of the budget natin noon is around 5-point-something billion or 4-point-something billion. So, sabihin na lang natin ng mga 15%. 10%. Hindi ko ako, tinan mo, pandang. I'm not sure. No? Pero 580. In 2024, we paid about 670 yata billion. And then, in 2025, suddenly, it went up by more than 100 billion. We paid around, ang ating nilagay na budget is around 890 billion. Ganun yata yun. Happy to sa katrilyon. This year, it will be about 1 trillion or probably more than 1 trillion. Because during that time, ang dollar rate was at, ang assumption nun was that ang dollar rate was 55 pesos. Eh ngayon, Karon 61. 61 pesos na. Di ba? So kung mataas ang dollar, sir, mataas ang interest rate sa atong... Dako lagi itong ating utang sa international banks. Di ba? So, foreign loans. Kaya talagang malalaki. So, ang tanong natin ngayon is, kakayanin pa ba? Kakayanin pa, hirap nga lang. Kailangan kontrolin natin ang ating expenses. Pero, kung titingnan mo, wala eh. Alam mo ba ngayon, 2026, abuni mo, ay akala mo ba, they learned their lessons in 2025?
about the insertions, yung mga pork barrels. Hangtod nga ron. Hangtod ka ron. I've been hearing, tanungin mo sila. Tanungin mo sila. Stig. At na meron pa bang insertions pa rin? Nandiyan pa rin ba yung insertions ng ating mga mambabatas diyan sa ating budget? No? Allegedly, naapa ang kanilang insertions. Hindi nila mabitaw-bitawan yung insertions. Still lan. Kasi aside from being their political capital, gusto pa rin nilang magnakaw at magpayaman. But sir, Para pagdating ng eleksyon, meron na naman silang ipapamigay, pero mas malaki siyempre yung kanilang itatago at ibubulsa at siguro dadalhin pa sa abroad. biha. Sir, 7.2 trillion for year 2027. Kani, doon na po ni, posibilidad ba nga doon na po yung mga insertions or mas dako pa, considering nga at the end of 2027, wala, doon na kayo ang election na po sa 2028 Mayo. How do we kanang unsa to pagbantay ani aning maong mga budget nga sila ra may nasayod ani ug ang Department of Budget and Management pag-release aning mga unappropriated funds. Again, ayun, doon naman nila kukunin dyan, kukunin lagi nila dyan sa mga unprogrammed funds. Pero nandiyan pa rin, nakatago pa rin yan. Kasi nga, tatakutin nila yung mga cabinet secretaries. Pag hindi nyo kami nilagyan ng mga pork barrels o yung mga insertions namin, papahirapan namin kayo dyan sa budget. Yes. Or zero budget. Kaya napipilitan ng mga departamento, mga kabinete na makisayaw, di ba? Mag-coexist. So, paita, Sir Mayor Benji, sa umaabot nga impeachment trial, karong Lunes na, duwa pa kani, sa imong tanaw, maayo magaygay mo aning mga, sa intelligence, maayo kayo mo, magpaniid lang. Whatever happened sa impeachment trial ni Sara, guilty or not, di ba kani, wa ba kayo mga kagubot nga mahitabo nini, i-consider mo ang iglesia, sugod ang duslit karon. Can you, sandali lang ko hindi ko nakuha kuan. Mayor Benji, Oo. Kung sa'yo imong tanaw, ani, regardless of ma-guilty or not, ma-absulto si Vice President Sara aning impeachment trial, Yes. unya, dili ba ka, ani, posible nga dunay kagubot, if ever, dunay mga, kuan nga, mo abot og 16 or 2/3 of the Senate members, judges, ang mubutar pabor pag-impeach si Vice President Sara. Sir, ma-impeach si Vice President Sara, wa ba kay kagubot ani i-consider na to ang iglesia nga nasugod nagduslit sila karon? Well, there will always be rallies in support of our Vice President. Siyempre, di ba? Kasi may mga diehard pa yan. Na mga, Daghan kayo. O lagi na, tinuod na lagi na. Because of, PRRD. Di ba? Pero, maski na ano pang rally ang gagawin yan, kung why lagi itong suporta ang military uniform service. Yes. It will never succeed. Manalisod, It dili mo will succeed. never ever succeed. I know it because I was there. Kaya nga ako nakulong di ba? Ilan na ba nasalihan ko na ganyan, di ba? Fighting for reforms. Fighting for what is right. So alam ko. Kung wala na ang duha ka mga uniform personnel, ang armed forces ug ang PNP, murag lisod gyud tinod. Oo. So, Bisan maski na sabihin natin assuming na ang PNP susuporta. Pero ang kwan dyan, ang game changer dyan, ang major factor dyan is the armed yes, forces. ang masundaw o mga kakapulisan. Anyway, Mayor Benji, salamat sigud sa time ha kay kami murag naghigwaos mi nga masayod gyud kabahin aning gihimong sa pananaw gyud even ang mga lawyers di Resibo niingon gyud nga dili gyud angayan nga himuong state witness ang most guilty. Unya nakakita mi sa imuhang page sa social media nga doon na kay disappointment against the former DPWH Secretary. Sir, salamat kayo imong gipatin-aw karon diri sa among tigpaminaw sa DYKC, diri Cebu og sa atong live streaming sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Mayor BJ, thank you very much.
Thank you, Oka. Amping kanunay. Amping kanunay, Mayor Binji. Ang Baguio City Mayor, Mayor Binji Magalong, mo